Ganyan ang paggawa ng manju. Parang creamy manju. Ayan, balik-balik lang. Tapos siya tinatatakan niya. Ayan, may tatak na. Tatak na, di ko alam kung anong pinantatak niya. Ayan, tinatatakan nila. Ganun ang gagawin nila. Lalagyan mantika. Ayan, pagkalagay na mantika. Lalagyan nila ng, ayan, kinakamay nila rin. O, kasi mainit nga naman. Mga tapos na. Ayan, lalagyan nila. Tingnan natin kung paano lalagyan. Haba ng pira. Dami nila, no? Tuwing New Year lang meron ganyan, guys. Pag nagsisimba, pwede ka makapili dyan. Pwede kahit hindi rin New Year. Ayan ang price niya, guys. 12 pieces. Ang isang piraso ay nanajuyen. Ito naman, 12 pieces, 850. Ayan. Ang tawag sa'yo, bata. Kanji, hindi ko mabasa. Castado. Yung parang cream. Dokurim. Angko. Ayun. Palamang niya, munggo saka custard. Ayan. Ayan, ganun guys. Paglalagyan nila, ayan lang. Tapos lalagyan nila ng palaman niya. Oh, ang galing ng lalagyan nila. Oh. Diba? Ang cute. Oh, ayan. Lalagyan nila dun. Malis, diba? Tapos, lalagyan nila ng palaman. Ayun, lalagyan naman niya ng cream. Ayan. Ang daming palaman niya, oh. Diba? Tapos yun naman, munggo, guys. Munggo palaman. Ganyan sa munggo. Ayan. Tapos ito, cream ang palaman. Ayan. And the product is finished product. Ayan, dami nakapila, diba? Ayan, nakapila po ang asawa ko. Ayun, bibili kami na. Puset para kay iba. Bango naman ng puset. Hindi naman tayo bibili. Tingin nga. Ayan. Ayan yung binili niya, guys. Titikman lang namin. Napakaliit. Pero 70 pesos. Nanajuyen. Oh. Ano? Nanajuyen. Sino ko ngayon? Kaya tingin. Ayan. Munggo yung kanya. Ayan. Oh, bilis. Halika na. Lakad na kayo. Tinitingnan tayo nila. Anong lasa? Oishi? 1, 2, 3. Pakit lang, gago. Ayan, uwi na kami guys. Madilim na. Pinatikim ko lang sa kanila. Tapos kakain kami.